Hello po mga ka-viewers, isang magandang gabi, araw. Saan man kayo naroon sa panig ng mundo. May mabot po kayo ng aking video na sa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng uri ng kapamakan sa Twitter. Bago pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, comment, subscribe, at pakihit mo na rin notification bell para updated ka sa aking mga video na gagawin linggo-linggo. Bakit ka magsasubscribe? Yun na nga po, nag-upload po ako ng mga informative na video na kung saan ay makakatulong at sumasagot sa mga katanungan. Kagaya ng mga tanong na ito, paano kumuha ng life insurance? Mayroon po tayong video na ginawa dyan. Panoorin niyo po yung video ko tungkol sa St. Peter na kung saan kung yung mga katanungan po kayo dyan, panoorin niyo po yung video ko yan. At mayroon din po akong video na ginawa dito na kung saan ay talaga namang kung yung mga kilala ko yung may karamdaman ay talaga namang mayroon po tayong product dito na one of the Diyos na kung saan ay talaga namang maraming natulungan. I-try niyo po ang produkto na ito. Panoorin niyo po yung video kong yan. Now, kung ikaw naman gusto mo mag-impok at talaga namang mag-ipon ng pera sa bangko, dapat alam mo yung tinatawag na yung at least yung top 10 na bangko na kung saan talaga namang paglalaga ka mo ng pera. So mayroon din po akong ginawang video dyan na kung saan talaga namang dapat alam mo yung top 10 na bangko. Siyempre, dapat piliin yung number 1. So mayroon po akong video na ginawa dyan. At meron din po tayong ginawang video na kung saan talaga naman kung may mga kilala kayong nagnanais na maging YouTuber, vlogger, mayroon po tayong ginawa dyan. Kung paano mag-upload ng video o kung paano mag-edit, mag-vlog, meron po tayong mga video ginawa dyan. Now, for this video naman po ngayon, ang share naman po natin ngayon ay paano mag-upload ng video sa YouTube using Ytstudio na kung saan ay talaga namang diyan po tayo mag-upload mamaya. So, ang po dyan, kailangan mayroon po ang tinatawag na Ytstudio, dina-download po yan. Pagka-download nyo po sa Play Store, diyan po tayo mag-upload mamaya ng mga video. So, tunghayan po natin ang pag-record na ito gamit ang ating easy screen recorder. Tunghayan po natin. Lumabas Ayan, makikita nyo sa ating video na kung saan talaga namang papalaki lang po natin. So yan po makikita nyo sa may bandang taas, kanan ng aking picture. Yan yung picture. May makita yung gumawa. May makita kayong arrow dyan sa may baba dyan. Merong pula. Pindutin nyo yan. Arrow. Arrow itim. O arrow na may itim. Pataas. Na may pula sa baba. Pindutin nyo po yan. So yan. Pag napindut nyo po yan, ganitong lalabas. Yan o. Yan o. May makikita po kayo yan. Arrow itim na pataas na naman. Pindutin nyo itong pumili ng file. Yan. So yun, pupunta po siya sa gallery. Makikita po yung ganyan sin. Choose an action. So pindutin nyo yung file. Yan. Mapupunta po yun dun sa at inyong mga video. So piliin nyo po yung ginawa nyong video dyan na ating i-upload. Kunwari ito. Yun. So done. So yun. Okay na po yan. Papunta na po dun sa YouTube. Okay. Yan na po siya. Okay, yan. Ganito po yun, So, nandito po tayo sa ating Ytstudio na. Okay. Ganito po yung mga katanungan dyan, So, palakihin lang po natin. Okay. Ito po yung ganitong tamang pag-upload ng inyong video sa YouTube. Now, number 1 po, mga detalye. So, pila pa nyo po yan, mga detalye na yan. So, type nyo po din. So, kailangan po dito, Kailangan dito ay yung tinatawag na ilagay nyo po yung inyong pangalan ng YouTube nyo. Sa akin po kasi ginagawa ko, pinuuna ko yung pangalan ng aking channel. Kunwari, yun Dan TV, So yun. Depende po yun sa pangalan nyo, Dan TV. Okay. Okay. Yan. My goodness. Tanedo. Okay. Yan po yun, So yun. Pakalagay nyo po yung inyong pangalan ng inyong studio o Ytstudio o channel. O yan. Kunwari yan, pangalan Tapos lagyan nyo ng hashtag. Yan. Tapos yung pamagat. Ano yung pamagat? Ang pamagat ko po ay yung tinatawag na paano mag-upload. So type nyo yung pamagat. Paano mag-upload ng video sa YouTube.
using Ytstudio. Ito po isang uri ng app na kung saan ay talaga namang download nyo po yan. Yan, no? So ganyan po, ano, meron po siyang tinatawag na up to 100 na words na pwede nyo gawin sa pamagat nyo. So yan, pag okay na po yung ganyan, ano ha. So sunod, ito naman yung paglalarawan. Ano ha. Ano ba itong paglalarawan na to? Nakalagay po rito, no? Sabihin sa mga sumusunod tungkol sa video. So yan, ganun po yan. Kung ano lagay mo doon sa detalye, dapat ganun din sa paglalarawan. So lalagay ko rin po rito yung aking tinatawag na channel. Ayan o, Dan TV Tanedo. Ayan, tapos hashtag. Tapos paano mag-upload ng video sa YouTube using using Ytstudio. Yan. So yan, pag okay na po, Ytstudio lang, ano, ayusin natin. Studio po yun. Yan, sa pong uri ng option, no? Yan, Ytstudio. Okay. Yan. So yan, pang okay na. Yan, lagay nyo na. So yan, susunod po dito, no? May katanungan dito, no? Yung tinatawag na thumbnail. Ano ba yung thumbnail, eh, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo na pamagat. Yan, napakain lang po natin, ano? Pag may ganyan pong tanong, ano, yung tinatawag na thumbnail. Yan, palaki lang natin. Mag-upload ng thumbnail, pindutin nyo yan. Yan. Okay. Pindutin nyo lang ganyan. Tapos, lalabas yan yung tinatawag natin. Pupunta yun doon sa files. Ano ha? Files. Now, kung ano ko po kayo, medyo wala pa kayong thumbnail, ano ha. So, kung gusto nyo, pilapan nyo muna, ano ha. Ayan yung mga katanungan dito. Kailangan po yan, pilapan nyo muna. So, mga nakalagay dito, mga playlist, ano. Kailangan may playlist kayo, ano ha. So, sa akin po nakalagay dito, Dan TV Collection, na kung saan lahat ng mga video, ano ko, diyan po ko pinapail, ano. Tapos na. Tapos, susunod po katanungan ito, naman, ano. Tungkol sa audience, ano. Para sa mga bata ba, ang video na ito, kinakailangan. So, kailangan po kasi dito, ano. So, Tagalog na po. So, yun, no, nakalagay po dito yung para saan yung video nyo. Ano, kasi kung para sa bata, medyo maraming, ano yan eh. Marami siyang legality, ano ha. Now, ang lagi po kasing ginagawa ko hindi ito para sa bata. Kasi nga po, tutorial ito para sa mga nagnanais maging vlogger, ano ha. So, yun, depende po kung anong topic ninyo, lagay nyo po yan. Kung para sa mga bata ba ito, o para sa matanda. Yan po, yan. Ganyan paglalagay. Tapos, higit pang opsyon. Susunod na katanungan po yan na pipilapan nyo. Tapos, nakalagay po rito ay may bayad na promotion. So, since hindi na pa naman tayo ganong monetize, ano, so, laktawan nyo po na muna yan. Ano. So, yan. Gusto pong susunod, lagyan ng mga tags. Ano ba yung tags? Dito po tayo magkakatalo sa mga tabs ng mga kaibigan, ano, mga ka-viewers. Pag sinabing tags, ano, ito yung tinatawag na keyword niya. Ano ba yung keyword? Yung sa mga naghahanap, isang pindot pa o tatlong pindot pa lang lalabas na yung video nyo. Yan po yung kalagahan ng tag. So, ang dapat po ilagay dito, number 1 ay kailangan yung channel nyo. So, Dan TV. Now, pag tinype nyo po yung Dan TV, yan, o yung channel nyo, lalabas na po yung mga video nyo. Okay nyo. Tapos, ano itong uri ng video mo? Ito pong aking ginawang video ay informative. Depende po yan sa kung anong gagawin nyo, ano? So, informative. Yan. Okay. Ano pa? Tutorial. Okay. So, ang ano po niyan, ano? Ang ina-accept po ni yung tags niya is, you know, 1 to
500 na words na dapat mong ilagay. Paikot-igutin mo lang. So, yung mga kunwari, papaano, di ba? Ang kunwari pamagat mo yung papaano. Paano mag-upload ng video sa YouTube. Kailangan po capital lahat kasi malalaki kasi po para at least mabasa agad ng video sa YouTube. Opo. Yun na nga po. YouTube using Ytstudio. Yan, pag okay na, sikat nyo. Yan, isang uri ng tags po yan So, tingnan nyo po yung guide nakaka-90 pa lang po. So, kanya punuin nyo yan. Bahala po kayo mamili ng basta balik-baliktarin nyo yung words. O kung mamili kayo, kailangan po mahaba yung pamagat nyo. Opo, yun na nga po. So, yun balik ako po yung mamaya para mabilis tayo. So, basta po dyan sa tag na yan, kailangan maka-words kayo ng 500. So, yan, wika mga subscribe, close caption, pumili, So, lockdown po natin yan. Picture ng pag-record, lockdown po natin yan. So, dito po tayo magkakatarok, karaniwan lisensya. Ano ba yan? Nakalagay po kasi dito, payagan or, nakalagay po rito ay, may dalaw po kasi yung pag pinindot yung karaniwang lisensya sa YouTube or Creative Commons Attribution. Ano ibig sabihin yan? Karaniwang lisensya sa YouTube, ibig sabihin, ikaw lang ang gumawa ng video nyo. So, ibig sabihin, ikaw lang nagmamayari ng video nyo yun. Kaya dapat, may license yun, kumbaga sa kwan ikaw yung gumawa niyan. So, lisensya niya para kay YouTube. So, pag sinabi niya mo Creative Commons Attribution, ibig sabihin, yung video mo, pwede mong ipagamit sa mga kasama mo nagbablog. So, since talagang ginawa ko ito pinagirapan, ang ginagawa ko po dito talaga naman karaniwang lisensya sa YouTube. So, yan, sinisid ko po yan dyan. Yun po yan. So, ibig sabihin talaga namang yun na nga po. Okay. So, yun. Next, ang dito? Education. Kategorya. Ibig sabihin, ano bang kategorya ito? So, ang nilalagay po natin dyan ay depende po kung anong topic nyo. Kung ito ba entertainment, food, mga ganyan, pagluluto. Since ang topic ko po tutorial, so education po yun para may matuto. Tapos, yan, nakalagay po rito mga komento at rating. Kung paano natin nire-rate So, nakalagay po rito, i-hold para sa masuri ang mga. Nakalagay po yan, So, mga komento. Kayo po magsisit yan kung anong gusto nyo. Nakalagay po rito, payagan, gusto mo pong payagan na lahat ng komento or i-hold para sa masuri ang mga komento na posibleng hindi angkop, o i-hold ang lahat ng komento para masuri o disable ang mga komento. Nasa sa inyo po yan. So, ang sa akin po, lagi ko po sinisit yan ay pinapayagan ko ang lahat ng komento. Diba? Basher man kayo, sige, payagan nyo. Pinapayagan ko po yan. Maganda nga po yan para magkaalaman na. At least mag-gridan nyo po yung ating mga video yung ginawa. So, yan po yan, nakalagay po rito sa bandang kanan, susunod. Ayan. So, pindutin nyo po susunod ng mga katanungan, Ayan. Susunod. So, yun po yun. May guide po yan dito sa makikita ko sa bandang kanan, Ayan, mga guide na yan. Ayan po yung mga detalye. Check na. So, mga elemento ng video. So, kailangan tatlong yan, pag naging blue na po yan, ibig sabihin, nagiging visible na po siya. So, ibig sabihin ay talaga namang kumplituhin nyo muna yan. So, may mga tanong po tayo dyan. Magdagdag ng mga card at magdagdag ng mga end screen. So, lagyan po natin magdagdag ng end screen. Since ang video ko po ay talaga namang tutorial, so ginagawa ko po dyan, nagdadagdag pa ako ng yan. Ibig sabihin, ito po kasi yung video na kung saan ay bago matapos yung video, yung video ko mayroong lalabas na dalaw pang video para sunod-sunod yung panonood yung kunwari matatapos yung video ko. May makikita kayo lalabas sa bandang huli na about tutorial uli. Kung gusto nyo pang panoorin yun, pindutin nyo naman po yan. Yun po ibig sabihin ng tawag dito, end screen
So pinindot ko po yung dalawa, pagdadagdag ko po tayo ng dalawang video ko. O yun. O video nyo na talaga na-upload na. So yun nga po, may mili ka ng dalawa dyan. Pipiliin po natin yun, ano? How to vlog. Oho. Aba, teka. O yan, piliin po natin yan, ano? O yan. Since nakapili na po tayo dyan, ano? How to vlog at saka itong pwede na po yan, ano? St. Peter, tsaka ito kayang food supplement. Save natin. Depende po kung anong gusto nyo video na ilagay nyo dyan, ano? So napili ko po St. Peter at saka itong Opti Juice. So kung may napili na po kayong ganyan, isave nyo. Yan, depende po sa video nyo yan, ano? So yan, ganyan po yung lalabas nyan, ano? So yan, pag ganyan na po yung screen, ano? So yun. So susunod. Yan. So yan mga katanungan, ano? Yan, may makikita ko dyan. Another question na naman, ano? Yan, pagiging visible. I-save o i-publish, ano? So kailangan po lagi na ano dyan, i-private nyo muna. Bakit? Kasi nga po medyo para at least ma-review nyo yung video nyo kung may mali kayo or may dapat pa kayong dagdag, ano ha. So i-play nyo ulit yan para at least sa schedule wala na pong problema yan, ano ha. So pag hindi po tayo monetize, ganyan lang po yung mga question na inyong makikita, ano ha. So yun po yan, ano ha. So yung gusto nyo i-play ulit yung video, i-play nyo lang, ano ha, para at least ma-review nyo. Ayan. So ang ginawa ko po kasi bago ako mag-publish niyan, ginagawa ko privado muna para at least talaga namang ano natin, masala nga yung mga video bago lumabas, ano. So mapapansin nyo po dito sa bandang kaliwa sa baba, yan, yung tinatawag nating HD. So ibig sabihin high definition na po yung video nyo. Talaga namang ibig sabihin may magandang quality na, ano. So pag okay na po lahat, ano ha. So ganun lang po sa tags, ano. Ang pinaka ano po kasi dito sa pag-upload sa YouTube, ano, ang pinaka number mo talaga yung tags, yung keywords niya. So yung mga words na kung saan talaga namang papahabain mo at least mga 500 words na pabalik-balik rin mo lang. Kunwari paano mag-upload, di ba? Using tawag dito Ytstudio. So balik-balitan nyo lang po yun. So para at least maabot ang 500, ano ha. So sa akin po kukumpletuhin ko po mamaya para mabilis lang po for demo purposes, ano ha. So kasi 1 to 100 lang ginawa ko. Babalik ko po yung mamaya para na mapakita ko sa inyo kung paano mag-upload sa YouTube. So ganyan lang po yung kung paano mag-upload, ano ha. So kung okay na po yan at talagang medyo okay na, ano ha. So yan, no. So napilapan nyo po yan ganyan, ano. So makikita nyo po dito yung mga detalye, may check na. Mga elemento ng video okay na. At pagiging visible, ibig sabihin yan ay ano muna siya, privado. So pag na-review ko na po yan, mamaya ay ipapublish ko na. So kung okay ko na po yan, gagawa nyo, isave nyo. So yun, ganun lang po. Naka-upload na yan sa YouTube. Okay, ganun lang po. Ang pag-upload, ganun kadali, ano ha, sa gamit ang Ytstudio, ano ha. So yun lang po. Sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng kunting kaalaman, ano ha. Hanggang sa muli po. So yun po, pag na-i-upload nyo na yan sa ano, yun na. Bahala na po kayo kung gusto nyo i-publish or tawag dito privado o public, ano ha. So muli po, maraming salamat po sa inyong pagtutok. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat mga kaibigan at talaga namang tinutukan nyo ang video na to, ano ha. Now, kung bago ka pa lang sa aking channel, ano ha, huwag mo kalimutan mag-like, comment, subscribe. Pakit mo na rin ang notification bell para update ka sa aking mga video gagawin sa tuwing na. At kung ikaw naman naka-subscribe na, maraming salamat sa iyong tulong at suporta. So hanggang sa muli, God bless po. 1, 2, 3.